Ayan siya guys. Nakikita niyo yung bahay na yun, oh. Yung parang doon, oh. Sa unahan pa. Yung street ng ito. Yung doon guys, oh yun yun. Saan bang kamay ko? Yan. Yan. Yung street nitong kamay ko. Street ng daliri ko. Yun. Yun. Ayan. Yung natatabunan guys. Yung iba ang atip. Sa pangalawang, ano lang siya, pangalawang kanto. Tapos, kaibigan niya ng kasama ko. Sabi ko, papuntahin mo nga sa taas. Sabi ko, para, kumbaga, doon na sa taas, mag-sinyalis. Tapos, dito naman kami sa 3rd floor, makita namin. So, ayan. Sabi ko, ay, grabe, no? Ang lapit lang. Pero, hindi kami nagkikita. Kasi bihira lang kami makalakad dyan, o magano. Palagi kaming dadaan, kasi dyan talaga kami palaging, yan. Yung doon, oh. Saan bang kamay ko? Yan, oh, yun. Yung street nang yan, yung parang may sasakyan doon, kalsada. May kalsada dyan. Yan. Dyan kami palaging lumiliko palabas ng English playground. Yan. So, dyan, oh, talagang malapit lang. Pero hindi talaga nagkikita ang dito. Bihira kahit itong